Inanunsyo ng Malacanang kahapon na 1,000 pisong aumento sa sahod ng mga kasambahay sa Metro Manila. Mula sa dating 2,500 pesos, ngayon ay 3,500 pesos na ang minimum wage ng mga domestic workers sa NCR. Sakop nito ang mga yaya, tagaluto, hardinero, tagalaba at yung pang gumagawa ng domestic work. At kaugnay niya, makausap natin si Labor Secretary Silvestre Bello. Secretary, good morning! Secretary! Igan, good morning. Apo. Merry Christmas. Merry Christmas din po. Ito pong dagdag na 1,000 pesos ay dagdag sa minimum. So, ibig sabihin, hindi naman kailangan magdagdag ng 1,000 piso. Kung ngayon, yung kasambahay, tumatanggap na po ng 3,500 pesos. Tama po yan, Igan. Tama. Okay. Yung dagdag 1,000, dagdag doon sa minimum wage. Oo, yung mababa sa 3,500. Opo. Pero sa tingin ko, Igan, kulang pa yan eh. Oo nga. Pero sinasabi nung ilan eh, libre naman sa pagkain, libre din sa tinitirhan. Yung iba nga, pinag-aaral pa. Ayun, yun ang maganda kung pinag-aaral pa. Pero talaga sa totoo lang, Igan, maliit talaga tayo gawin mong 3,500 o even 4,500. Kasi talagang yung mababa na. In fact, ewan ko ang... Yung mga hindi ito magagabang, kinantsawan nga ako ng misis ko nung sinabi ko, Mami, dagdag kami 1,000. Sabi niya, yung pasweldo mo sa mga katulong mo ngayon ka, sabi niya, 5,000 eh. Oo. Eto, pero sa ilalim ng batas, Secretary, ano parusa sa mga hindi susunod dito? Ipepenalize namin sila. Indemnity yan, no? Saan no pwedeng dumulog yung mga kasambahay? Kunyari, may mga tanong o kaya reklamo rin sa amo nila. Meron kaming dole hotline, Igan. Okay. 1349. 1349. Okay. 24/7 po yan. Oo. Sa ngayon ba, kamusta lagay ng kasambahay dito sa NCR, Secretary? Mukha namang wala masyadong reklamo, Igan. Oo. Bagamat natuwa sila, pero sa tingin ko, hindi pa sapat yan. That's why, sinabihan ko lahat yung mga tripartite wage board na be more sensitive, pag-aralan nyo mabuti kako. Kasi yung sinusweldo ng ating mga kasambahay ngayon mababa. I-consider yun yung mataas na increase o adjustment. Dahil unang-una, Igan, yung kumukuha ng kasambahay, kaya niya magbigay. Kasi convenience yan hindi naman necessity yung kailangan mo ng kasambahay. Opo. Kung wala kang kakayahan talaga, hindi ka kukuha ng kasambahay. Okay. Sec, samantalay ko na, yung OFW ID, hindi rin tinatanggap ng immigration. Pwede ba yun? Oo. Hindi pwede yun. Dapat yun, isumbong sa amin din. Kung sino yung taga-immigration. Kasi nakapirma yung immigration commissioner dyan doon sa memorandum. Parang hindi pa yata pasok doon sa sistema nila? Kasama yung kanilang sistema... Igan eh. Okay. Oo, so walang dahilan na hindi nila i-recognize yan. Okay. At kung meron mang ganyan, iparating lang sa amin. Opo. Salamat po. Okay, good morning, Labor Secretary Silvestre Bello.